Hello mga kakusina. Ngayon magluluto tayo ng lechong manok. Ito yung mga kailangan natin. Isang buong manok, soy sauce, ground black pepper, ginger, water, garlic, salt, at saka oyster sauce. Tara, pagsamasamayan natin. Ngayon, ang gagawin natin ay itong buong manok. Ilalagay natin dito sa lalagyanan. Mamarinate natin siya ng mga at least 12 hours. Minimum 12 hours para kumapit lahat yung lasa niya. Tapos, lalagyan ko siya ng soy sauce. Kahit anong unahin nyo dito, okay lang. Lalagay natin lahat yan. Ginger. Lagyan din natin ng konti yung loob ng manok. Yan. So, lagyan natin yung garlic. Kahit anong unahin nyo dito, okay lang. Tapos, yung salt. Then yung oyster sauce. Ihuli ko na yung water. Pero kailangan yung pagbabad natin, yung water kailangan nako-cover yung buong manok. Then yung water. So kulang pa. Dadagdagan ko pa ng konting tubig. Yan, okay na yan. Medyo na-cover na siya. So ngayon, haluin lang natin ng konti. Yan. Malinis man yung kamay ko, nagugas naman ako kanina. So, yan. Okay mag-alala. So okay na yan. Then, kakover ko na lang siya ng plastic. Ngayon, i-cover ko na siya ng food wrap. Ito. Or tinatawag natin plastic. Yan. Pagkatapos ko siyang coveran, ilagay ko na siya sa fridge. And antayin ko yung 12 hours para malechon na siya. Okay, lalagay ko muna siya sa fridge and kita tayo in 12 hours. Ito na siya nung narinig nating lelechonin na manok. After 12 hours, itatanggal ko na siya sa pagkababad. Ito na, tinanggal ko na sa nilagay ko lang sa isang lalagyanan galing dito. Then yung mga sahog na like this, nalagay natin sa loob. Habang pinapainit ko yung oven, siya namang piniprepare ko itong manok. Nilalagyan na sa loob. Yan. Yan. Pagkatapos natin gawin yan, tatali ko lang siya para hindi siya yan, para maayos. Tali ko lang siya mamaya na ganyan. Nilalagay ko siya sa oven. I-broil ko siya na naka low heat
Naitali ko na yung manok. Nasa loob na rin yung mga ibang ingredients na kasama niya ng ababad kagabi. Kahapon. After 12 hours, ito na siya. Ready nang iluto. Pero lalagyan ko muna siya ng ground black pepper ulit. Yan. Sirarap ko. Yan. Sa kabila rin. So, mainit na yung oven. Ready ko na siyang ilagay.